Kaya niya magkakasama Franz Castro, Mimbros Bakabayan Black. Wa pagyod magkakasama in taon makadawat nga. Ang ilang kapilihan bugna sa ilang magkakasamang papangipit ngadtos Baga Duterte. Kaya dismayado daw siya. Hasta ang katawhang Pilipinon sa paglangan-langan kuno magkakasama sa Senado sa impeachment trial ni Inday Sara Duterte ng atong Vice Presidente. Dong rin sa straight to the point. Parihora ni sila magkakasama ni Raisa Hontiveros. Kaya magkakasama ang pampakungon. Nga matod pa magkakasama niya nga nag-intay kuno ang mga Pilipino. Mapoy linya ni Raisa, mapoy linya magkakasama ni Franz Castro. Gatong diktado. Nga nag-intay kuno ang mga Pilipino na impeach kuno si Vice President Inday Sara Duterte. Wala ka. Kinsa ka na magkakasama mga Pilipino ha? Gagi pasabot niya magkakasama nga nagpaabot na ma-impeach si Inday Sara Duterte. Basin mo ito magkakasama itong kagahapon nga nagbaktas dito sa kinabitang Kongreso nas gawas magkakasama nga dagdag placards nga nagaingon ang placards nga i-impeach ko na magkakasama si Inday Sara. Basin ba ito sila magkakasama? Pila raman taon to kabuok, oy? Kung imong ikumpara magkakasama sa 34,000 kabaga Pilipino nga nibutar kang Sara nito milabay eleksyon ang rimuon na ito siyang Vice Presidente sa Nasod Pilipinas sa Pataw. Asa? Milyon di ay. Milyon. Sumpaya na to nga yon. Dili milyon. Ano na siya? Diba? Kanto gahapon mo siguro tibot pasabot ni Franz Castro o ni Raisa Hontiveros tong pila magkakasama kabuok nga nagpaabot lang po ko magkakasama na magpagulbol human sa ilang rally dito nga ingon magkakasama nga asa naman to among leader, wala naman ang 500 lagi. Mao siguro tibot ipasabot. Itong paminahon ha. Si Franz Castro magkakasama kay nadismayag yun daw kuno sila. Nadili, madayon-dayon magkakasama o nalangan-langan sa Senado ang impeachment trial ni Vice President Inday Sara Duterte. Ito paminahon si Franz Castro ha. Kung magkakasama katuhuan ba niyang sulti kay sultian talagi mo tinuod ha. Basta kining mga komunistang utok ang busulti magkakasama sa napulo kapulong nga bugawas ilang baba 11 ang butbot. Grabihan no? So sa ato pag 11 ang butbot sa napulo wag yun ay tinuod. Grabe yun ay kabakako ng grupo ha.